guys. Sinanay basing na pud ni sa akong channel. Dahil akong tahiyon guys na napinding kay di ko katahin no. Hubag na hinugang kamot na hangi pa nahi gahapon no. Parang hubagan na noon. Hangi patabas na lamang manang agahang mga tahiyon kay ano na makakwarta po ko. Hangi patabas na manang. Ijawat ang kwarta ko. Walo ka to na napatay. Seat cover ni guys. Kung ipatay naman ang suhulang naman si Tanah. Nananang tako'y tahianan na. Dako-dako. Saan man hindi man ako magkalihit. Ang dagan ako makina. Kung ano kabukang makina. Usa, 2, 3, 4, 5. Guys. Nilang kita higa po na pantalon na pang biyernes nila, teacher's uniform na pang biyernes. Wanang nahuman kanihubag na magang kamot, masakit na noon. Ipadyo ko patahiin guys, kaya labing piitan na noon. Simento nga ni hanggi kuan sa ang kamot, napiot na tungod sa kahubag. Tapos katalan niya nagpunta. Kaya ako mas Iris. Hindi sa baby. Gaan mo na ito ka mo. Iburo kong dito. Ano ko an? Ang anong gawan na si Itin. Ano magkakay di magkakagkag. Kuan? Di na ito. Dagang sabihin na dyan. Ang ito yung luan. Hindi na yung problema. Ano yun, kanang unog man asing. Unog lang eh. Kini yung din yung pasagdan eh, na unog din. Tamad din kami dito, pagkakot naman dito. Unog lang din na drama naman. Pagkakot naman dito, Manila, kahit yung mga pinila na iba. Naman ang hingot ka, magtay ka na saman, nalingkot man ko. Alam, ang paglabi. Maligo, mga nagkakurun ako, maligo kay nasamad ni gabi eh. Hanggi. Nakahubag man ang naimasaman mo. Nakaligo. Ay masila ng tubig. Ahos, hanggi pang butangan mo. Tawas. Gaya ng tawas. Eh, butangan ng tawas. Ang tudya na ado na. Harap ako na. Pag sinuli kayo, hindi suman mo gatos. Kain-kain. Mga pinagano ng kain-kain. Jangan tu makain mo at makain mo lang kasi kemudian anak kami itu pagi sudah gitu itu sudah semuanya sampai sana tanda
Obligado man kanina nito. Ano, angay man sa dito, kaya na mas dungdong. Sige na mag-inom mo dito sa dito sa dito. Hindi ba rin ang ulit dungdong? Yan nga pa, inom. Mapunat din ko yung sige naman ang inom. Hindi ba magsabagod-bukit. One, sa nanay, balik na dito. Huwag ang dungdong. Ano ito ibayad sa horse. Parang dito mahimig din makainom. Pero meron na ito. Hindi, kailangan ang magpalimatin ng mga horse na mag-ito eh. Ay, mo nang ibutangan dito sa mga buwak. Kaya dagang mga buwak dito ka na yung mga elephant air ba? Klase sa elephant air. Ako na may Kaya, hindi mo. kasi nga talaga. Hindi mo siguro. Alam mo na rin daw Wala na naman nila ba? tayo. Ano ini? Wala dito sa Sa pero ng elephant na pagod. Isuda. Ang katuman dito elephant air tumayo. May daw na nga o. Wag na may ako na suklong dari. Pero dito ang butangan ng trapal lagi. Kung ano pwede sa kang ingana na kung ano pwede sa kang Nari. Ana isa ka na. Oh, regulo. ang ay nagtatabunan. Pagod na. Pag-ahaganin ang itong imperial green niya dagto na may kadyo. Matay na da naman lugay. Di ko amang dumit-lit. Di ko na may haligi na rin sa. Nanay haligi, kung di haligi, sana di. Haligi, baon ka kung isulog. Wala di ko mag-split it. Ala din diswada na ikatulo na ron kaadlaw giintan sila nga. Sige buo mapagod ba? Katulo na ng kaadlaw ron. Mapagod, bali na na po. Bali na mapagod na ng isa ka daw na kung ano. Ito may isa rito sa taas, tricolor. Panamati man ang mga buwak mo lang. Palit dyan na hindi pa nga dyan mo. Ito ni Katay na, wapa ma. Bang ano ba? Mahal bito. Aman ka nang giabunuhan ulit eh. Aman ma. Pamaharog gigaw. Yung katay na sko anja. Diyan lagi sko nagbuwad ko ang itamnan sa sili ako ng kamatis. Ayos nini na ako dyan ng kamatis. Buko ko dyan nagbutangan ko itong mga isabon nga tahop. Atong dagami o katong naikinuhan sa tininsuhan. Alam meron ito. Ang iputang dito nga na, dali tamnan, ang managtanim, ang ibisbisan, ang tugkang ang bisbisin, ang basahin ng putukadyo. Oo, may ano yung kamatis. Pero kay tabunan man na, kung ano yan ha, pag bili din na ngayon, nabuhay ba, nabuhay. Pero kuwang 15 ka buok, kay taas nga na nagto pa doon. Pero consider ba, dagdarit ko sunod, lasiwan man ni na, hapon gibutang aglamping ni dini pero pamahuman butangan po ito na kanang tangkong kaya mga bata mo ang tangkong lutuon nga ng himon bang adubuhon Alam mo dito na. Isang tuyo rin ito. gamay ra ka dyan mong Tubig. mantika sa para mabunso kuan laman tumaluto lang to panakot yan ikaw man twister so sa gimo ibutang araw ganahan kung unay kalingaw sila na dito sila inday kasi inday kay maghinahon namin dyan na sa bati pa sila mga o isda alit tatugtang kong kao ngayon lang naman na natin tindahan sa gawas kalingaw kasi kuan ugatos ka bebe puro man sila mga sila kanila mga sila ngayon man na dumdumon sila silang mama Minta tagis da di merkado ngayon. Na isda ganin na igagmay palitin day pautput ako ra pa makakaana ng pautput ay abot naman ang kanhas pautput bitaw inunan niya pinama di malagay mga bata mga angkay bukagban ang style ang kuhaan og bukag Pilid. Pilid na. katulad ng inunan na kuhaan natin mga bukag gaan butangan arena butangan ng panakot
ang plitohon, ang mga na sila, ang mga ideya, di man mahurot ni na, mga na sila mga bata, kung aram yung mga bata katilian o silaan. Sige lang na yun. Si Inday, di ba makamang mo budget, yung mga isulbang dong dahil upat na naman kaadlaw. Diba 800 mo kadlaw? Upat na naman kaadlaw ang trabaho. Upat po ka adlaw. Oh. Ang kaadlaw. Duha kaadlaw po diyo. Anja. Tiro ang kami. Inikabuntag. Nalita na launa isang sir. Inikabuntag na ito si ate. Galing na siya kay digdig musika doon na ilang sir. Mo na itag-idya sa Air Asia sa una. Sa ito. Sister ka. Sister. Buti tag-idya sa sunod na sa naman ito. Air Asia na nagkaroon. Ano to? Nagus doon kay naadungan din kasi ng kumpanya ha. Ilang lang yung dayaan naman na siya. Ada ano na sila ko. Ilang kauban na niya, nangulitang banji. Kaya pagkauban na lagi si Inday o si Banji trabaho, tapos at yung trabaho nila rin na, kuhaan ka ng Isa ba to? anak ng listing. Anak ni listing. Lagi dis abat to dapit to sila ng trabaho Kalungan ng ano mo to. to. May Anak nakalang na yung chinilas ba to? trabaho ang chinila. Patuloy ka. Antumi. Sila kauban to sila Banji, Rina. Mo na to kauban sila si Maritso. Nagtun dyan. Mao dai ning antumi kay dito mas Maritso, ani Maritso si Tun kami disto nito uban. Unja. Bitag lang man kami ng Inday. Anong kuan man ka naman. Si Angkol man na. Pilinero kami tawag-tawag mo kumikit sa lagi no. Pagkuan pa kayo si Angkol. Hala. Ano man lang. Ano si Angkol mo? May panuwa dyan lagi silang duha. Kasi Tony ni Sir maglaing rally yun sa Bao naman ni angay naman sila dyan pag umang kanin ang buha pa dyan ang patos Maritso. Diha man to ng sulo sa kapamilya. Hindi si Lisa. Lisa, niya to sa ina. Hindi si Lisa po maka panglaki lang magkasta. Di na siya ibalik kay panang siya lang ang sagsa. Ano yung sa kay gawas ng pag-umangkin. Kuan ta sila kanang nag-uli na naman ta pero wa di naman dugang ang istorya ang mga tao. Jadi manusugit din ka na yung nila. Nabalik ko itong Lisa, doy. Malaman na ako. Dili may nahibaw na masilit-lit na ito. Kaya kaya nastunan ko yung balik sa isang pamilya kay yung mga anak na ay mga trabaho arab ko sila. Ni nalito ko nung siya na. Pa, huwag ka nang umuwi sa buwan pa. Dito ka na lang. Bilhin kita ng sasakyan para mag-grab ka na lang. Depende sa'yo pag para kung na ako naiuli. Para kung malinaw.